Daanan pala rito ng Kalabaw. Kung papunta pa lang tayo doon, so makikita na natin tong mga maliliit na mga running water na galing dyan sa bundok Pubag. Ayan po, ang linaw ng tubig dito. Po yung dadaanan natin papunta doon sa konting lakad pa lang guys. Pagod na tayo. Lalaki ang bato at napakalakas na ng agos ng tubig. Good morning. Dito tayo ngayon sa bundok. Ayan, kung mamamasdan nyo ang ating location. Ayan, galing tayo ng Naga City. So ngayon po ay subukan natin puntahan yung tinatawag nindang Herodes Falls. Ibig sabihin yung running water ho baga na umaagos lang yung tubig. Maaga tayong umalis ng Naga City kasi hindi pa natin yun narating. So wala tayong kasama, mag-isa lang. Ayan, papunta na tayo dun sa Herodes na tinatawag nila. So tingnan nyo po yung daan at napakatarik pala ng daan ho rito. Tara po, puntahan natin. Malaman natin ba kung gaano kalayo yon. Samahan nyo po ako, tara. A few moments later. So ganito po yung mga daan dito. Yan po yung daan ng galing ng Naga. Yan po yun, palabas. So ito guys, may mga bata magtatanong tayo. Sa'yo ng papuntang Herodes Falls. Marayo pa? Thank you. Salamat. Shout out. Nga tagaigdi ka mo. Ayan. Salamat So harayo pa pala ano? Diyan pa sa inutan na yan. Diyan. Kung ako yan, mapatur guide ka lang po. May nagtuturman po dyan. Ako, iba ng takanap. Ano pa man lang po, kumbaga sinusurvey ko pa man lang po itong agyan para maaraman. Hanggang dito lang po muna daw tayo kasi yung mga motor po ay hanggang lang dito. Dito po natin iwan yung ating service, may tapat ng ginagawa ng bahay. Dito daw po lahat iniiwan yung mga motor kasi hindi pa daw po kayang dumaan dyan. Yan po yung daan dyan papasok po. So simula rito maglalakad na tayo papunta doon sa Herodes Falls. Ayan, tanong tayo. Sir, malayo, harayo pa po to? Harayo pa? Harayo pa? Mga pirang pa daw po? Kilometro? Sarong kilometro? Ano po sir? Yun na po ning dalan na ini ang ang agihan. Dire-diretso na po yan. May sukian. Iyo po. Sige po, i-try ko po. Lakawon. Salamat sir. Iwalat ko po ni sir motor ko. Salamaton. So ito na guys, papunta na tayo sa maglalakad tayo. Tingnan natin. So ito na po yung daan. Kita nyo, napaka pala dito. Kumbaga pagka maulan po ay putik pa to. Pa lang to, pidired pa lang po siya. So salamat pagpunta natin ngayon dito at hindi maulan. Kaya medyo tuyo yung lupa. Daanan pala rito ng Kalabaw. Tingnan niyo po, may pa nga yung karga pa yung pinihila ng kalabaw. Ayan. Po yung dadaanan natin papunta dun sa Herodes Falls na pupuntahan natin.
Medyo malayo-layo pa daw tayo, sabi ng mga natanungan natin. Pero hindi tayo titigil hanggat hindi natin marating yung guys. Ito pa lang guys, kung papunta pa lang tayo doon, so makikita na natin tong mga maliliit na mga running water na galing dyan sa bundok. Ito po ang kagandahan dito sa bundok. Talagang preskong presko yung tubig. Ayan po, ang linaw ng tubig dito. Nalilit na sapa. Konting lakad pa lang guys. Pagod na tayo. Kung makikita nyo mga nyug dito at napakatataas. Hingal na tayo ng konti. Ayan, may mga tao rin po. Papaakyat din yata dyan. Doon sila. Sinadya natin maaga tayo para yung init ho ay mamaya hindi na natin maramdaman. Ayan, may mga tao maliligo yata ho dyan. Pasahin ka mo, Noy. Ano po? Batang Batangan. Batang-Batangan. Sino po? Dyan sa may Herodes Falls. Ano po? Sa Ano mo po ito? dahil nga ni kaya kung piga tatry. Sa sorbi magdyan. Iyo po. Kamu di talaga kamo nag-agi. Iyo po. Tagaigdi po kami. Aramiya. Aram na. Silang Herodes mo. Tigda dokumentaryo at panagdyan kami para arami na ang agihan. Iyo po. Barabarita ko kaya kala ko awat duman dyan mismo ang motor mismo dyan sa may Ay dahil po. Duman lang po sa may putol na Paril lang. iyo duman na daw. Iyo po. So dakol naman dyan dakol naman dyan nagpaparigos. Nakul po. Lalo na pag pinakano talagang summer. Iyo. Ano yun hanggang pinaka-purkan. Hanggang naman sa inabot na Busay Falls. Yan po sa Falls ay ibig sabihin ni rayo pa siya. Arayo pa po. Pero ganito kang in Herodes. Pero magayon man po. Pero magayon naman. Dahil kang falls na yan. Dakol yan. Anong pa iba-iba mga Falls Yun yan na po dyan? yan, sakop ng Herodes. Pero iba-ibang hargosan na Ibig sabihin iba-ibang parigusan. Iyo po. Manakaw ka lang mga parang oras. Makakaabot na. Practice. Hindi man talaga nga ni ako. Kaso haloy na ako. Hindi nag-iigdi. Taga taga dyan lang ako sa sa may Banasi. Pero nakaisar na ako sa Naga. May bistado nga yung mga atuli. Ayan.
Sa yung pantalo natin. Ito na yung pangatlo nating tawid sa ilog. Ayan. Tingnan yung aso. So, sama din. Brian Bobby saka Tartlina, shout out sa inyo. Salamat sa pag sabay sa YouTube Neil TV Vlog. Sa tayo ito ano lang to, bisita kumbaga. Tingnan lang natin kung gaano kalayo. Ito na yung pang-apat. So pang-apat na ni ano Noy? Pangapat ng balyo kawid sa ilog, no? Inabot na natin buntot daw ito ng Herodes. Ito guys, buntot pa lang pero napakaganda niya. So mamaya pag uwi natin mag-isa na lang tayo. Mahirap umakyat pero napipil ko hindi pa tayo pa nakakarating. Medyo sulit ata talaga tayo dito pag pumasyal kayo rito sa Herodes. Sulit kayo kasi napakaganda ng lugar. Forest na forest pa guys kasi maraming puno. Ayan o, tingnan nyo ang lalaki ng puno dyan. Ano yung sa atin. Ang lalaki ng bato at napakalakas na ng ano, ng agos ng tubig. So magayon pa lang talaga. Wow, sarap ito. Yung tourist guide natin.